guys, may tarifista si Kuya. I-discuss natin ngayon ang cars collection ko. May dalawang lalagyan, pero magkaiba ng nasa loob. Ang unang box ay pang racing. Ang pangalawang box ay pang off-road. Hello guys. Ito ang Porsche 918 Spider. At ito, Mercedes AMG T. Ito, Custom Aston Martin pala. Ay. Ito, si Jack Reaper. Ito ang sasakyan ni Iron Man. Ito naman ang Ford Mustang. Ay. Ito naman ang sasakyan ni Thor. Medyo black lang ang tambutso, pero tatlo talaga ang tambutso nila. Ay niya. Ito naman ang Dodge 69 Dodge Charger. Hello, nag-delete ko. Ito ang BFB 98. BFB 98. At ito ang Dea-ry. Ay, ito naman ang 2016 for GT Race. Yan. Ito naman ang 2016 Honda Civic Type. Ay. Ito naman ang Custom 772 Chevy. Ito ang the Embosser. Yellow ang baba nila. Ito dalawang to ang General Corp. Itong dalawang to. Tapos ito Monster Dea-ry Deliver. Tapos ito si Dishon, ang baby namin. Pumas ko pala. At ito naman si El Toro Loco Orange Monster Truck. Yeah. Last but not least, Bone shaker. Ay. Sorry guys, na-drop ko. Kasi yun madulas. Kakaligo ko lang kasi. At yun na ang top of the list. Please give a thumbs up and subscribe if you want another video. Please click on the bell button. Bye-bye.